Kenwood Integrated Amplifier A-45 integrated amplifier to. Ang ganda, kinis pa siya. So play tayo ng music. Naka-input ako sa CD. Gumamit ako ng Bluetooth receiver. Working lahat yan, pati yung lahat ng ano yan, ng selector, saka may bass and treble. Treble yan, oh. Tayo sa speaker A, speaker B yan. Working lahat yan, video, auxiliary, no, mga ano nyo. Pero nasa CD kasi tayo ngayon, DVD, tuner, phono. May phono siya, ito CD tayo ngayon.